Game. Yeah. At Malalaja nga pala. Taga Zamboanga, 19 years old. Kilala bilang si Shot. Ba't ko nga ba gustong sumali sa flip music? Ito na kasi yung pinakamalaking tsansa ng pagiging isang musikero at gusto kong humanay sa mga idol ko. Tangina. Game. This beat is for Flip Music Rapstar Yeah. 2015. Yeah. Now, you ready to do this? Yeah, ready na boss. Game boss. Isa mo na. Yeah. Ang tanging hangad lang naman ay makilala ang Zamboanga na may mga rapper dito na malulupit at may bubuga. Anong akala nyo? Umuulan lang ng bala dito? Oo, uulan ngayon ng mga letra iyo sapagkat sa pagsusulat ako'y halimaw na wala impacto pa ikaw sa pagmumukha. Kahit magkalayo ang ating puso ay konektado sa pagmamahal na kakandado sa larangan bro. Respeto sa mga artist na flip music. If you flip ang lyrics kasabayan walang imik. Pag ako nag-split fire binubuga magtawag na ng mga firefighter at medic ba. Third degree burn ang matatamo so you better hide now. Pero teka lang, easy lang, chill lang muna. Ipakulang ang bara na malamig ang makakarinig ng aking mga binibitawang linya. Yeah. Damn. On. Yeah. Damn. Ito ang pagkakataon. Yeah. Aha. Ano? Maangas ba? Susik yan men. Huwag mo nang ipagkaila. Ikaw ay sakitin din. Buburahin ka na gamit eraser lang. Umiinom kahit walang chaser dyan. Paabot nga ng shot. Ano may tama ba? Nagkakamali ka. Ako'y walang amats ba? Nagsusuka na ng letra parang tinamaan na. Guess mo ba? Ika'y naloko na. Sniper lang naman ng aking laging dala. Kaya sa malayuan aking naaasinta. Sa init ng binubuga pati impyerno natusta. Ako ang nagbigay ng mga flame dragon kay Reka. Ano kumusta? Buhay pa ba? Pag ika'y namatay ire-resurrect na lang kita. Biro lang kita kits na lang sa afterlife. Tanga baka sakali dun magpapagabait na ako sa kanta. Damn! Pa-entry ko nga pala sa flip music. Sana magustuhan nyo, boss. Kung papalaring game na games tayo dyan. Sa